Dance is Princess Mary Joyce Ronato Tamayo, paired with Mr. Benjamin McMurray. We'd like to request the pair to please proceed here at the center so that when the music starts, the time begins. Yes, and again, you'll only be given 5 minutes. So sa ngata ng kasangkayan, pamilya sa kandidata, ibigay nyo na ang lahat. Pati ang titulo sa tuna. Charot. Bahin may nakaipit sa karton nga titulo sa tuna. Better. Alright, so sa 5 minutes, kapag 1 minute na laan na itutura, mag-i-inform kami para ngatanan kita, maaram nga. We only have 1 minute to go, tapos mayon pa sobra nga 10 seconds after the 5 minutes para sa pahabol nga paghigog. Alright.
Mary Joyce Renato Tamayo, and to her partner,